kung ikaw ay nagbabalak na mag-aral ng pagmomotor doon, so ngayon is yung pagbalanse, kasi ito yung pinakamahirap. Unang-una pa lang daming nasisimplang dito, natutumba. So pag mag-aaral tayo ng motor mga guys is kahit pakonti-konti lang, basta may progress. And always check your side stand pala bago ka mag-take off, kasi marami rin na bibiktima dyan. You're okay. Simulan natin dito hanggang doon sa isang gate. Uli, hanggang sa masanay ninyo. So what's up mga guys, welcome back to my channel. And supposedly tuturo ko sana ngayon kung kailan nag-change gear, but tambakan kami ng trabaho. Nag-GCQ kami ngayon pero napakadaming protocols na sundin. Stick to kesa sa ECU, ano yun? But at least pinapakita lang natin na pag may disiplina at cooperation is pwede nating labanan yung pagkalat ng virus. COVID free pa rin ng Ifugao, well except sa banda ay wala, nasa Santiago pala yun yung sinasabi nilang na confirmed case. So dito sa sentro wala pa naman. Shout out para sa kabats namin na si Davin Buhong for helping our kababayan. So siya pa yung na-feature sa aming Ifso page. Mabuhay pa kayo sir. Yung barkada namin sa kakabats. So ngayon ang tutulong ko is kung napanood niyo yung una kong video kung paano mag-drive ng Niklas na motor, yung concept lang yung yung concept nung pag-take off yung natulong ko doon. So ngayon is yung pagbalanse. So pag mag-aaral tayo ng motor mga guys is kahit pakonti-konti lang, basta may progress. Huwag natin gawin na porque nakatakbo lang tayo ng ilang metro then punta na agad sa kalsada, yun yung masasabi na dahilan ng aksidente. So ituturo ko ngayon is tutulong ng last na video. So yung tinuro ko doon is kung mag-take off ka, always check your panel kung naka-neutral. Isa rin yun sa safety. Yung position nyo dapat pag nagsisimula pa lang kayo and you're about to take off is dapat ganito lang. Yung left foot mo nakaapak sa banda kambyuhan ng motor and yung right is kahit nakaapak sa ground. Itong right foot natin is magsaserve as aid, guiding aid para hindi tayo madalas na matumba. Oh, you're right. You're okay. Gunggong! Ganyan lang yung gagawin ko ngayon. Una, nung tinuro ko last video is, diba, pag maandar na yung motor is pihitin yung clutch, then apak sa primera, bigyan ng konting gas. At pag tumunog na, then dahan-dahan i-release yung clutch. Pag na-reach yung friction point, ito yung gumagalaw na yung motor, dahan-dahan yung i-release yung clutch. Okay, so ulitin natin, di ba nakatakbo tayo? So ulit, so naka-neutral, hit yung clutch, apak sa primera, bigyan ng konting gas. Tignan nyo yung right na pa ako. Hindi ko muna ilalagay agad sa foot peg, bigyan ng konting gas, then release, dahan-dahan i-release yung clutch. So ganito lang, kahit ganito lang na takbo. So yung right foot is hindi ko muna tinataas sa foot peg. So yung gawin natin sa konti-konti lang. So ulitin natin yung ginawa natin yung kanina. Take off tayo, wag agad iapak yung right na foot sa foot peg. And dahan-dahan i-release yung clutch. Pag tumatakbo na, parang yung gamit ng right na paa natin is side stand para hindi tayo matumba pa-right. Ito nyo lang to, ulitin nyo lang. Small progress is big success, sabi nga nila. Gago! So ang gawin natin is ulitin nyo lang ngayon hanggang nag-synchronize na yung mindset nyo sa daan. Dapat mag-synchronize yan para at least may actual experience kayo, para maluwagan na kayo ng diretsong pagtakbo ng motor. Pero sabi ko nga, kahit pa konti-konti lang,
simulan natin dito hanggang doon sa isang gate. Yan. Yan, ganyan lang. Then ulit-ulit hanggang sa masanay ninyo. So yung isang tip pa na masasabi ko is pag mag-aaral kayo ng motor, meron namang daan dyan na malawag, try practicing at mga maaga 4 o'clock. Ako kasi gumigising ako ng maaga mga alas 4 para wala masyadong sasakyan na pasalubong. So unang tinaktis ko talaga is balancing. So nakita yung daan naman, di ba? Doon ako nagpa-practice noong beginner pa ako. Hanggang sa una talaga is pag-giwang-giwang ka. So una talaga is mag-giwang-giwang yung motor. So isa pang tips, normal lang yun. Ano ka nasisira, ulo? So isang tips na sasabihin ko is always look in front. Pag tayong titingin dito, ibang angle, dapat sa harap lang yung dapat yung mata natin is nakatutok lang sa road. Look at this dude. In front of us. Yeah, nasa English ko lang. Nanonood sa atin eh. Hindi, wow. Once lang nakuha niyo itong concept na ito, madali lang na tuloy-tuloy na yung progress ng pagtuto ng motor. So ito yung isa sa nakita ko na effective din kung paano matutunan ang pagbalanse ng motor. So nung papunta ako ng puntok, may na-capture ako na itong picture. So nakita niyo yung isang angkas is naka-flat-footed lang siya, left and right. Nagsiserve yan as guide and balance para hindi madaling matumba yung nagpa-practice na babae na nagmomotor. So try nyo rin yan, kailangan din may angkas kayo. So salamat. Shout out to Ifugao vloggers, Jiggy Jig and Just Club. Subscribe. Curbs! Wow! Black sniper black, oh. Isang 19 model na sniper. Shout out sa may-ari. So I hope may natutunan kayo, and huwag pala kalimutan na mag-subscribe sa aking channel para ma-notify kayo ng aking uploads. So salamat sa panonood, and ride safe mga guys, and keep safe.